Hello, nandito tayo ngayon sa Dollarama, isang cheapest store dito sa Canada. So, yung mga nagtitipid, pwedeng pumunta dito. So, i-share natin sa inyo kung ano ba ang mga nandito. So, yung mga pupunta ng Canada na mga Pilipino dyan, papakita ko po sa inyo kung anong nandito sa dollar store na makakatipid kayo kahit papano. Hindi ko sinasabi nandito ay lahat original. Hindi rin ako sigurado. Pero maikukumpara ko po siya sa Divisoria sa Pilipinas. So tara, maglibot-libot tayo dito. Kung gusto niyo naman para sa mga okasyon, meron din dito. Ayan, mga para sa birthday party. Alam niyo tayo mga Pilipino mahilig sa mga ganyan. Dito rin kayo makakakuha ng mga ganyan. Kahit sa kasal. Katulad nito, alam natin medyo malayo pa ang Easter, di ba? 'Yun. Pero yung mga ano nila binebenta dito, 'yun, mga pang Easter na. Para sa pag picture nyo ng mga anak nyo, mga ganun. Sa inyo, pamilya. Yan. Meron na sila. Ito para sa kitchen, yun. Ito sa kitchen. Ito yung mga sa gadget daw. Mura lang yan, $4. Tulad nito, $4 lang to. Ito mga HDMI, $350 lang. Ito nga nilagay ng mouse $4. Pero hindi ko ma-assure sa inyo ang quality ng mga to kasi tingnan naman ang presyo, di ba? Pero kung susubukan nyo, siyempre gagana naman to, sigurado. Yan, mga paso, soil para sa summer, tatanim. Yan, mga sa bahay din. Yan. So gusto makatipid ng kahit papano, Dollarama is the name. Yan. Sa kusina. $2 flat.
mga bagong dating pa lang dito sa Canada, pwede nyong try ang Dollarama muna, di ba? Kasi mga mura, one stop shop naman to eh, para makatipid kayo ng konti. Para sa akin lang naman kung gusto nyo, di ba? Yung mga gamit sa bahay, mga hanger, ganon, mga lalagyan ng laundry nyo, mura lang, di ba? Kahit plato, mura lang din. Ito pala lalagyan ng laundry, $4 din. Pero okay na yan, di ba? Ito, mga lalagyan ng baon. Magkano lang yan? 350, merong 350 mo. Ilan na yan, no? Lalagyan ng baon. Ang kapa. Gusto yung malaki-laki. 250 lang yan, no? Lalagyan ng basura, 26.5 liters, $4 lang. Saan ka pa? Lagyan lang naman ng basura. Tapos sa mga kitchen naman yun, kung gusto mahilig kayo magluto, yun, dami yan. Ito, $125 lang pag gusto nyo mag-bake. Mga foil, yan. Pang linis. Ganito is pack $125. Ziploc. Yung ziploc na ganito kalaki is $4. Yan, mga panglinis oh. Magkano to? $3 ito lang. Paano yung dustpan is $2. Yung hanger is $2. Meron ka ng hanger, $2 lang. Tapos ito mga pagkain ng aso kung meron kayong mga alaga. So yun lang po yung maikli nating tour sa inyo dito sa dollar store, para may idea lang kayo kung saan kayo pwedeng bumili ng mga hindi masakit sa bulsa kahit papano ng gamit sa bahay at kung ano-ano pa. So yun, Dollarama dito sa Canada, lalo na yung mga baguhan dito, para hindi kayo mapagasto masyado dito sa Canada. Minsan ang mamahal ng mga gamit yung mga ano lang naman sa kusina at kung ano-ano pa, pwede nyong punta ng Dollarama, dollar store. So thank you and see you again sa aking mga susunod pang video.